dito muna tayo sa camera. So, huwag na natin patagalin at yung dalawa ay nag-aantay. So, binili ko to guys, yung price nito. Huwag tayo matanggal. May nararamdaman pa ako sa ilalim. Paano mo pag-unboxing ang babaeng to? Ay! Hi guys! Welcome back to our channel. So, for today's video guys, mag-unboxing tayo ng dalawang parcel. So, bali guys, itong dalawang parcel, dumating siya last year pa, December, after Christmas. So, hindi ko siya nabuksan agad or na-unboxing natin kasi pumunta tayo ng Makay nung time na dumating na yung parcel. So, sabi ko pagbalik na lang natin. So, ito na yung time para buksan natin yung dalawa kasi hindi ko pa sana siya i-unboxing ngayon kasi pagod pa ako guys eh. Dumating tayo kahapon dito sa Melbourne from Brisbane. And yeah, kailangan na naman nating magpa-COVID test. So, nagpa-COVID test na kami kanina. Hintayin na lang namin yung result. Then, wala pa akong ka-energy. Parang feeling ko, lagi akong pagod na pagod. So, anyways guys, umpisa na natin buksan yung ating parcel. So, parcel number 1 ay ito. So guys, medyo exciting pero hindi halata sa mukha ko. Parang pili ko pagod na pagod pa ako. So dahil kinukulit na ako ng mag-ama, yung mag-ama, akala mo sila yung nagbablog. Sila yung mas excited kaysa sa akin. Kinukulit na talaga nila ako last year pa. Buksan mo na yan bago kayo balik. Sabi ko hindi pwede kasi kailangan ko siyang i-unboxing. Tapos sabi ko, pagbalik na lang ka ako. Tapos nung kahapon, dumating kami. Sabi nung bunso yung bunsong anak nung kinakasama ko. Nasaan na yung yun nga, hindi ko pa mawag eh. Nasaan na yung ibuksan mo kasi kailangan ko ng i-set up. Sabi ko, wala pa akong time, pagod pa ako. Tapos sabi ng biyanan ko, o nga naman, hindi pa naman niya bubuksan yun kasi nga, may pa yan, may jet lag. Oh, may jet lag! Haba ng biyahe, 24 hours. So, hindi ko pa siya, sabi ko, pero bukas na lang. Pero parang feeling ko, hindi ko, parang hindi pa ako excited na buksan siya ngayong araw. So, dahil kinukulit na naman ako nung mag-ama na, nabuksan mo na? Sabi ko, hindi pa, teka muna. O, buksan na natin guys, huwag na natin patagalin. Guys, ito yung camera na gagamitin natin pang vlog. Tapos ito naman yung isa. Ito ay Canon camera. Mamaya, bagitin ko sa inyo kung ano siya. Tapos ito naman, Dell laptop. So, mamaya sabi ko sa inyo kung magkano yung presyo niya. Dito muna tayo sa camera. So, hindi natin patagalin at yung dalawa ay nag-aantay. So, binili ko to guys, yung price nito ay 715. Sa Amazon ko siya binili. Alam mo yung karamihan ginagamit ng mga vlogger. Pag nagbablog sila. Ito ay Canon Mark G7 II ba yun? Ito na siya guys. Tapos natin ay hindi pala, layo pala para makita nyo yung unboxing natin. Ano siya? Dahil member ako ng Prime, nakakasave ako ng $5 yata tuwing nag-order ako online sa Amazon. So nagpa-member ako ng Prime para pag nag-ship, na siya, yung product nila less na lang, hindi na 100% talaga yung pinaka-total price nila. Ganon. Kaya magpa-member na kayo sa Prime para makakamura kayo. Ganon.
So, ito siya guys. Canon PowerShot G7X Mark II. Ayan. Kaka-excite. So, ito yung pa-box niya. Diba? Tapos, di pala, meron pa ganito sa loob. Ganyan siya. So, ito ay na nga natin. Alam mo nyo guys, ito ay ano lang, pangarap ko lang dati. Pero tinupad ko na dahil kailangan ko na talaga. Kasi ang cellphone na ginagamit natin pang vlog guys ay yung aking cellphone na Samsung S9. Ano ba to? Magpapabukas ba to? Hindi. Huwag nyo sirain. Ayan. Merong. Ito yung cord niya. Yan ang laman. Cord. Nasa yung camera. Ano to? Hindi ko alam kung ano to. And hindi ko rin alam paano gamitin itong camera. So pag-aaralan pa natin. Ito yung sa battery. Ayan, Canon battery charger. Ayan, guys. Pang battery yan. Tapos yung merong battery. Uy, kailangan pala nating umorder ng memory gap. Memory card. Wala tayong memory card. Paano natin to magagamit? Ayan, merong battery. Tapos, ito na yung camera. Tadadang. Tadad. Wow. Oh my God. Ayan na siya. Oh guys. Oh my God. Ayan na siya. Ayan na. Natupad ang aking pangarap. Pero di ko pa alam kung paano gamitin ito. So pag-aaralan pa natin siya. So ito na yung gagamitin natin camera pang vlog. Hindi na yung cellphone ko. Kasi yung cellphone ko, ano na siya, sa dami ng videos na nakasave. Madali na siyang malubat. Saka lagi ko siyang ginagamit pag nagbe-video ba. Kasi yan nga ang ginagamit nating camera pang video nga. So, madali na siyang malubat. Saka punong-puno pati siya ng video. So, once na nakapag-edit na ako, na-upload ko na, dinidelete ko na siya para magkaroon ba ng space. Ewan ko, parang ganun. So, hindi ko pa alam kung paano to gawin guys. So, pag-aralan muna natin kung paano siya gamitin. So, meron namang tutorial sa YouTube. Doon tayo manunod. Doon ko panonoorin. So, ayan, meron na tayo. Meron na tayong pang vlog. Guys, ito ay hindi sponsored. Galing to lahat sa savings ko. Ako ang bumili nito. Regalo ko to para sa sarili ko. Kahit na itong laptop na to, ako rin nagbayad niya. So, galing yan sa savings ko din. Sa ipon ko. Diba? Hindi ko pala nabanggit. Nabili ko pala to nabanggit ko ba na sa inyo? Nabili ko to sa Amazon ng 715. Kung gusto niyo bilhin to, lilink ko sa description box yung link nito. Then, yung pwede ko umorder. Sunod nating bubuksan ay ang Dell laptop. Sabi ko kay Jason, yung ano na lang, yung ano bang laptop yung pinapabili ko sa kanya na sabi ko yun na lang ang bilhin. Ano nga ba yun? Kasi hindi naman iPhone yung ginagamit ko eh. Sabi ko sa kanya, hindi naman iPhone. So, para Mac Pro. Mac Pro pala, Mac. So, hindi ako pamili nito guys. Si Jason ako pamili nito. So, meron na tayong camera. Ay, mabigat siya. Ay, mabigat siya. Kailangan ko na siyang buksan kasi set up na daw ng panganay. Paano ba to?
parang asin. Alam nyo yun. Tapos, eto siya. Uy. Guys, nabili ko rin to ng, ay hindi sa Amazon. Ang umorder nito sa Layang. Siya yung umorder sa isang app. Hindi ko alam kung anong app. Basta, ang binayaran ko dito ay nasa $2,720. So, i-times nyo sa 35 kasi yung palitan ngayon ng piso ay 35. So, mahal siya. Parang nasa 120,000 yata. Tapos, itong camera guys, 715. I-times nyo rin sa 35. So, magkano lahat yung nagastos ko dito. Ayan na. Tan-tararam, taram. Ay! Ay! Parang hindi ako excited. Pagod pa kasi. May jet lag pa ako. Kuno. Eto na siya. Ayan na siya. Ayan. Ano pa meron dito? Yung kanyang battery. First time kong gumamit guys ng laptop. Sa totoo lang hindi ako marunong gumamit ng laptop. So lahat ng to pag-aaralan natin. Ito yung cord. And then battery. Tama ba? Ano to? Hindi ko alam kung ano to guys. Ano ba to? Pag USB, ganon? Para mag-connect yung nito. Tama ba? Hindi ko alam. Tabang. Pag-aaralan ko pa nga siya. Sabi ko sa inyo, ulit. Hindi ko marunong dito. So, pag-aaralan pa natin kung paano siya gamitin. Ano pag nasa ilalim? Parang may mabigat pa sa ilalim eh. Huwag tayo matanggal. May nararamdaman pa ako sa ilalim. Ano pagkalpasin ang babae ko? Ay! Ay, wala na. Ano na lang siya, ba? So, ito na lang talaga. Ito yung talaga lang. Anong meron? Wala, papel lang. So, ilagay muna natin ito dyan. Then, buksan natin yung Dell. Dell XPS pala to guys. Dell XPS. Tama ba? XPS. Yeah, XPS nga. Dahan-dahan. Ayan na siya. Saan bang nito? Ayun. Ayan! Ayun na guys. Meron na tayong laptop na pwedeng magamit sa pag-i-edit. So, hindi ko alam kung paano ito gamitin. Pag-aralan pa natin. So, paano ba yan? Paano ba ito? Paano ba yan? Aray. So guys, hindi ko pa alam kung paano ko ito gamitin. Hintayin natin yung anak ni Jason na mag-set up nito. Then, mag-start na tayo. Okay? Guys, okay na yung ating laptop. Ano pala siya guys? Ayan siya. Dell XPS 15 notebook. And ang color niya ay silver
Ayan siya. Silver. Tapos, inayos na siya ni Liam. Siya yung nag-set up kahapon. Ayan, na-set up niya yan lahat. Okay na. So, tapos, nakabili na rin tayo ng memory card. So, set up natin siya dito sa camera. Then, pwede na natin siyang itry. Ayan, okay na tayo guys. So, pwede na tayo mag-start gamitin yung ating bagong camera. Yay!